hindi yun yung tamang mixture na kailangan ng aking motor. Hello mga kabasic, welcome again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, wherein we can learn repairs and tutorials and vlogs. Please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. Thank you so much and God bless everyone. Alright mga kabasic, welcome sa ating channel muli. At kumusta tayong lahat dyan? I hope na nasa maayos tayong kalagayan at ride safe always. At shout out sa ating mga subscribers dyan. Salamat sa inyong suporta at sa mga napadpad sa ating channel at gusto niyo yung mga tutorials patungkol sa mga motor, please subscribe na rin and click the bell button para ma-update kayo lagi sa ating mga panibagong tutorials patungkol sa ating mga motor. Okay, so ang pag-usapan natin ngayon yung katanungan ng mga iba nating mga kasamang riders dyan or kasama na baguhan sa pagmumotor o na-experience nila ito habang sila ay nagmumotor. Kasi ang motor natin, kahit bago yan, siyempre pag hindi mo alam yung mga kailangan i-adjust ay magkakapalya pa rin yan, no? Kahit bago. Kasi may mga bagong motor na kung saan pag uminit na yung kanilang motor, no, ay namamatay. Especially pag halimbawa nag-ride tayo, no, at mainit yung makina natin, tapos nasa daan tayo, and then mag-stop lang tayo, nag-brake tayo, and then nag-clutch tayo, mamatay na. Or kahit naka-neutral tayo, namamatay sa daanan. So syempre hindi maganda yun. Baka ma-aksidente pa tayo pag ganun mga kabasic, no? Kaya ano ba yung kailangan nating i-check para hindi dapat ganun na kahit mainit man yung makina natin pero namamatay pa rin, no? Ang isang possible na experience ko sa akin mismo ditong motor natin na ito, na kung saan nung bago pa ito din ay pagkalabas ng kasa, no, sa pinagbilhan ko nito, ay binahay ko sa, no, na ride natin. Siyempre uwi tayo sa probinsya natin, galing ito sa city, at ngayon problema natin dahil nagtaka tayo dahil bakit namamatay, no? Parang wala siyang idle, no? Kahit uminit na yung makina mo at pag nag-stop ka lang, namamatay yung makina mo. What? Bakit ganun? So, wag natin patagalin. So, ang kailangan lang natin na isipin nung pag ganun is yung ating air and fuel mixture. Lapit natin yan. Kasi ang ating air and fuel mixture ay syempre galing yan sa ating carb, okay, at saka yung sa ating air cleaner. So, hangin sa air cleaner natin yung dumadaan, at yung ating carb naman sa basin niya dito may gasolina na kung saan nagmi-mix yan patungo sa ating intake manifold hanggang sa ating combustion chamber natin. Yan. So, dapat kasi yun ay balance at dapat maayos yung pagpasok niya sa ating combustion chamber. Oh, yeah. So, ang isang dahilan dyan is hindi pa na-adjust yung carb natin, hindi nakatono. Ibig sabihin, pwedeng less yung gas mo or mas marami yung hangin, or mas marami yung hangin kaysa sa gas. Pwede magkabaliktaran yan. Okay? So, meron din tayo dito yung pinag-adjustan ng idle natin, no? Ito yung idle screw natin, ito yung pagtunuhan natin sa ating carb, o yung mga ibang carb dito sa kabila, dito sa side. O, depende yan. So, meron tayong tutorials din naman yan sa ganyan. Pero, share ko lang muna yung pinaka-general na kailangan natin gawin, no? So, itong motor ko na ito, ganun din ang senaryo. Kaya, in-adjust ko siya. Tinuno ko yung carb niya. So, isang napansin ko sa aking screw ng aking fuel type screw na sa aking carb, ito ay hindi siya naka-adjust. Kulang yung pagdaloy ng gas dito sa aking tunuhan, no? So, ibig sabihin is yung aking tunuhan is malapit siya sa mag-close. So, kulang. Nung nakita ko siya is I think 1/4 lang or 1/2 yung turn ng aking screw. Hindi okay yun, no? Hindi yun yung tamang
mixture na kailangan ng aking motor. Kulang. So, na-off siya. Kaya, kailangan i-adjust natin itong fuel screw natin. Okay? At ito din, syempre yung ating idle. Kailangan makuha din natin yung sabi ng ating manual sa ating mga motor. Meron manual ang ating motor at tignan nyo yung RPM ng ating motor. Kasi baka naman less yung or kulang yung idle, no? Kailangan mo na siyang dagdagan yung idle mo para kahit mainit ay hindi siya na-off. Kasi minsan ganun, no? Kulang lang pala ng idle, no? Kulang pala ng dagdag ng idle kaya namamatay yung ating makina. Pero pag halimbawa tinudo mo na yung idle mo or yung alam mo na medyo malakas na yung idle niya pero namamatay pa rin yung makina mo, dito ka na mag-adjust sa fuel screw type or air screw type na ating tunuhan. Okay? So, i-adjust mo ito mga kabasic yan. Ito ba? Yan, to. Sa mga itong carb is pag hinigpitan mo ito, kasi ang kinokontrol nito mga kabasic, like kung sinasabi, is yung ating fuel. Pag sinikipan mo yan or pinahigpitan mo yan, so iipitin niya yung gas natin at magli-lean mixture siya, no? Magiging lean, maging puti yung ating spark plug reading at mas maraming hangin na papasok sa ating manifold. Pag niluwagan naman natin is mas maraming gas na papasok at mas less yung hangin na papasok. Okay? So ganun siya yung pattern ng turn ng ating screw dito sa tunuhan. So dahil 1 1/4 lang yung aking screw nung binili ko to ng bago, so dinagdagan ko siya ng 1 and a half pa, no? So nag 3 turn ako sa aking itong aking tunuhan. At mula nun mga kabasic, naging okay na yung aking idle. So hindi na siya namamatay pag mainit na yung makina or habang naka-standby ako. So yun lang mga kabasic. Thanks for watching.